Ganun din. He is enjoying his Private life. private life. Ayan, Ay, yung kanyang may bahay pala ay presidente ng Federation PTA. Oo. Federated PTA. Sa buong Kalasyaw. Oo. So, kwan din, tumutulong. Yung federation dyan ng mga Parents and Teachers Association. Ayan, Buong Kalasyaw. Buong Kalasyaw. Ayan. So, good morning po sa inyo dyan. Nabalitaan ko yung PTA ng Banawang ay nagkaroon ng pagkakataon na ma-meet si Mayor Patrick Karamat. Ayan. At kasama rin yung tao na napakalaking ang tulong sa Banawang Elementary School. Yung programa ng DepEd na Adapt a School Program. Ayan. Ni-recognize po nila itong si Lito Acosta. Yun yung nakatanggap ng yung Napakaraming award niya, yung mga mula sa DepEd, mula DepEd, dito sa Division Office, sa Regional Office, at ngayon, dyan naman sa may LGU. Ayan, So, good morning po sa inyo. Good morning din kay Milagros Pigar. Ayan, magandang umaga sa inyo. At lahat ng mga nanonood sa kanilang mga FB Live, magandang umaga po sa inyo. Alas 7:11 ng umaga, nakatanggap tayo ng balita na may ginagawang solar system project covering 100 hectares. Uy, malawak. Sa barangay Kadampat, bayan ng Labrador, Pangasinan. I-correct kita dyan. Ang Kadampat ay sitio. Sitio ng barangay anong barangay? Barangay Bolo. Pala. Barangay Bolo. Sitio Kadampat, Barangay Bolo. Sa bayan ng Labrador, Pangasinan. Ang nagipagkontrata daw sa Chinese investor ay itong Chris Mark Iya Manpower Services. Ngunit hindi nito binabayaran ang yung pinasabkon niya. Yung sa subkon. Teka, ano ba ang maisingit ko lang? Ano ba ang napagkasunduan? Anong trabaho? Ang napagkasunduan nitong contractor at saka yung nag-subcon na grupo. Ang dito, sila yung mga subkon, sila yung maglilinis, magtatanggal ng mga damo doon sa area. Bago mag-install ng solar, dapat malinis yung correct area. So sila yon. Sila yon. Okay, meron ba silang agreement? Yan, okay. Between Chris Mark? Chris Mark Manpower. Iya Manpower Services at nung subcon. Sino ba yung nakasakakuha ng subcon? Okay. Basa ko yung part lang ng kailang agreement. So, nandito, April 2026, this Memorandum of Agreement is made by and between Ricardo Kabangakan with an address of B10L27 Northgate Fork, Sitio, Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. Herein after referred to as an subcontractor. Ito yung subcontractor. Okay, ito yung na ngayon. Chris Mark Iya Manpower Services with an address of 24 Sunnyvale 2 General Ordonez, Marikina Heights, Marikina City. Herein after referred as the contractor. Collectively referred to us the parties, sabi niya. So, ito yung may mga terms and condition mga ito. Yung una nga, yung paglilinis sa area. Okay. Doon sa paglilinis nila sa area, per square meter is 4 piso. Per square meter yan. Teka, 4 pesos per square meter.
So, ngayon, Aha. 100 hectares yan eh. So, meron pang hindi nalilinisan Mm. na 14 hectares. Okay. May natitira pa, natitira. So, Nalinis na yung 14. nalinis na yung 14. So malaki pa ang naiiwan. Oo. So, hindi, nakuha na kasi 100 hectares, Oh. yung 100 hectares ay, ang natitirang hindi nabayaran is 14 hectares. 14 hectares. So, nakakolekta na sila nung una. Nakakolekta na sila ng, kung 100 yan, ay 14 ang natitira. 14 ang natitira. So, 86 hectares ang nabayaran na. nabayaran na. Pero natapos na yung trabaho. Natapos na Nalinis to. na lahat. Nalinis na lahat. So balance na lang na 14 hectare. Oo. So, natapos na itong kuha na ngayon. Natitirang 14 hectares. Hanggang ngayon, ilang linggo na, yung nakakalipas, hindi pa binibigay yung bayad. Yung kabuuan ng 100 hectares, itong 14 na natitira. So, ang kinukulikta ng subcon, na dapat bayaran ng nakakontrata ay mayroong kabuuan na 550,000 piso. Yung So, natitira. malaki-laki pa. Malaki-laki. Okay. Ito yung hindi pa nababayaran ng nakakontrata dyan. Oh. So, ang parang ang sisingilin nila ay 140,000 square meters pa. I-multiply mo sa 4 pesos yun. Correct. Oo. I-multiply mo sa 4 pesos, Oo. kung 140,000 square meter times 4, so 500 plus pa nga. 500. Okay. 560. Oo. So, ngayon, itong kontraktor, Dali, may singit lang ako. Kasi yung mga binanggit mo, yun yung kumpanya. Itong si Chrismark IA Manpower Services. ito yung nakakontrata doon sa sino ba ang may-ari nitong Chrismark IA o AYA Manpower Services? Itong may-ari ng nabanggit mo, base dito sa MUA na kailang nilagdan at saka yung identification card na binigay sa atin, ito yung nagngangalang The Asis Renante Sarmiento. Teka, yan yung nakakontrata. Yan yung nakakontrata. Oo. Itong si Renante Renante de Asis Sarmiento. Hindi, Renante Sarmiento de Asis. Ayan. Ito yung nakakontrata. Oo. Doon sa Chinese investor. Ito yung naniningil doon sa Chinese. Si Renante de Asis, sila yung siya nakakontrata nga. nakakontrata. Doon So, sa- itong si Renante de Asis, Ang ang kausap niya itong si Chrismark, tama ba? Na kumpanya. hindi ang si Renante de Asis, siya yung kontraktor na nakausap ng investor. Chrismark yan. Oo, siya Tama ba? may-ari ng Christmas. Chrismark, yan. Oo. Yung Yung subcon, itong si Ricardo Kabangakan, na may address sa Huwag mo na banggitin yung address. oo, So, ilan pa ang yung sinisingilong subcon? 550,000 piso. O 550 o ang kwenta ko 560 pa nga eh. Okay. So malaki-laki pa. Malaki pa. Papaano nila hahabulin kaya ng subcon itong si contractor? Kasi si subcon hindi naman pwedeng dumirekta Hindi pwede. sa may Investor. Oo. Kasi si investor kaya niya nga pinakontrata yung malinis na area para mapag-installan na ng solar diyan sa may Barangay Bolo. Oo. Labrador. Ayan. So, yung ayon doon sa tumawag sa akin, ang payment daw, yung release ng payment noon sa grass cutting. Okay, ito yung tawag ng grass cutting. Grass cutting na yung
justification nila. Oo. Pero hindi lang grass cut kasi wala na pupuundan Q. Kaya nga May mga kahoy pa, Okay. kahoy pa yan. Oo. So grass cutting na ang nilagay. Oh, Oo. so every 7 days to 10 days daw yung payment niya noon. Oo. So dati Supposed to be. consistent pa na Oo, nagbabayad. consistent. Oo. Okay. Ngayon, nagtataka sila bakit mag-iisang buwan na hindi pa binibigay yung Kabuuang bayad. kabuuang bayad. Yung natitirang 14,000 500,000 Oo. plus Oo, hindi pa na nabibigay. 14 hectares Correct. na nalinisan. Oo. Okay. Ibig sabihin, iba ang kontrata sa paglilinis at iba rin yung nagtatayo. Tama Oh, ba? iba. Oo. Mm. Iba rin yung nagtatayo. Okay. Oh, so, yun ang kwan dyan. Yung sinabi ng ating nakausap at pinaward lahat ng mga yung ID ng kontratista saka yung MUA. May balita ka ba kung ano ang sabi nung nakakuha ng kontrata dun sa may subcon? Sabi niya, sige, sabi niya na ibibigay niya, puro ibibigay, pero hanggang ngayon hindi pa nabibigay. Baka naman yung hindi pa talaga nakakasingil. Bigyan natin ng benefit of the doubt. Baka naman hindi pa talaga nakasingil yung contractor. Pero sa subcon kasi hindi mo pwedeng sabihin yan. Oo. Hindi mo pwedeng sabihin sa subcon na hindi ka pa nakakasingil. Kasi ganito yan merong kontratahan between doon sa kontratista sa kayong investor. Okay, so dapat na masunod yung kailang pirmahan na kontrata. Oo nga. Okay. Dito sa side naman ng subcon at saka sa nakakontrata, meron silang agreement, yun yung binasa ko. May pirmahan din yan. May pirmahan. So doon sa terms and condition nila, nandoon nakalagay doon kung kailan yung payment. 7 to 10 days. Every 7 to 10 days. Oo. Yan. So, bakit hindi nasunod yung yung malilinisan nila within 7 days ay kukwentahin yun at tsaka babayaran. Tama? Every week. So ngayon, hindi pwedeng sabihin ng yung contractor doon sa may subcon na ay magano. Sandali lang, hindi pa kita mababayaran dahil hindi pa ako nakakasingil, hindi. Hindi pwede. Kaya nga namumuhunan yung mga contractor, di ba? Oo. Kung hindi ka pa nakasingil, problema mo na yon. Bayaran mo yung subcon mo. Correct. Dahil tapos na yung trabaho nila. Ikaw, ano ba ang trabaho mo doon? Taga-singil lang doon sa diba? investor. Ano ba, bukod dyan sa pagpapalinis ng area, ng 100 hectares, ano pa ang trabaho ng kontraktor? Siyempre, diba, kung ang nakuha mong kontrata ay pagpapalinis at pag-i-install, may kanya-kanyang budget yan eh. Correct. Naka-budget yan. May allotted budget sa pagpapalinis, may allotted budget sa pag-i-install. Diba, may mga manpower kayong binabayaran. Kasi doon sa kontrata na pirmahan ninyo, doon sa investor, nakalagay na doon kung ilan yung nakalocate na budget sa paglilinis, saka doon sa pag-install ng mga equipment o kaya yung mga solar, di ba? So nandoon din yung yung terms and condition ninyo doon sa kontrata na yan, kung kailan ang release ng pundo para ibigay mo doon sa subcon. So ano ba dyan? May breach of contract ba dyan? Meron, siyempre. Papasok ba dyan? Papasok kasi meron silang agreement na kapag natapos yung trabaho, dapat fully paid din. Correct, oo. At ang gawin baka naman hintayin nyo pang magsitubuan uli yung mga nilang damo dyan. Oo nga, bago bayaran. Bago bayaran. Ang gawin na ngayon ng nakasubkon, punta sila sa punong barangay, mga barangay official at doon sa area na yan para sa ganun ireklamo itong nakakontrata. Kasi halos hindi nagpapakita doon puro na lang pag tinatawagan sige babayaran. Barangay nung yung sa may barangay Bolo? Bolo, siyempre doon ang area Doon ang Pero area. I suggest na hanapin nyo
kung anong barangay yung head office nito. Oo, ayun. Doon yung ireklamo sa mismong barangay ng kumpanya. Oo. Para Doon kayo matutulungan nung kapitan kasi hawak ni kapitan yung area na yon, nandun yung kanilang opisina. At ngayon, ang barangay official, siya ngayon yung magpapadala ng sumon, imbitahan na yung nakakontrata, yung nireklamo para pag-usapan doon. Total, sa Bulacan ba? Yung yung may-ari, yung nakakontrata taga Marikina. Pero yung mga subkon taga Bulacan. Ay, malayo-layo ang pupuntahan nila. Medyo malayo-layo. So, yung mga nandito sa may bolo na naglilinis taga Bulacan. Bulacan sila. Oo, Bulacan yung nakasubkon. Okay, base dito sa pinadala na sa akin, partial ng naturang kontratahan nila. Yung Chrismark Manpower Services, naka-address yan doon sa Marikina. Yung mga nakasubkon, naka-address dyan sa may San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. So kawawa naman yung mga may mga pamilya rin po yan. Correct. Malayo po sila sa pamilya nila, nagtatrabaho ng marangal para kumita ng pera para sa pamilya. Tapos gigipitin nila. Kung ano man ang rason, kung ano man ang dahilan, dapat itong nakakuha ng kontrata makipag-usap sa may subcon. Dahil sila, dayo dito, nangangapa yata sila. Nangangapa sila. Diba, wala naman silang mga kamag-anak dito. Watan iraayad, kula ay gagawon dan solar. Kaya, nandyan sila sa may ginagawang solar. Kaya, dapat maayos mo ito, Mr. Renante Sarmiento de Asis, para hindi ka masira sa project proponent at sa iba pang mga project, Kung hindi maayos ito ni pangalan? Renante Sarmiento de Asis. Oo. Siyempre may pananagutan 'yan. Kung sakaling hindi mo mabayaran on time, pero hindi talaga on time dahil isang buwan na. Mahigit 2 buwan na yata na natapos na yung trabaho. Naku, tumubo na yung mga damo. Oo, tumubo na. Tapos na yung trabaho, bayaran nyo na para makauwi na rin sila. Oo nga, So, yun po, panawagan namin kay Mr. Renante Sarmiento de Asis, yung proponent ng solar, na dapat ay magpakita ka at makiusap ka ng maayos kung kailan mo babayaran yung natitira pa na hindi mo pa nabayaran na 550,000 piso sa mga nakasubkon na. Alas 7:27 ng umaga. Pwede pa tayo mag-exercise. Engineer, take it away. Mag-exercise tayo. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Kay Councilor Kyle Gaspar. Si Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny Datwin at si Engineer Ben Datwin dyan sa may Datwin Machine Works. Councilor Mike Sison. Si Councilor Jopi Loresco. Good morning, sir. Councilor Habardani Messina. Councilor Ayay Messina. Si SK Federation President. Ayan. Diyan po sa may RM Paran Auto Care Center. Good morning. Si Sir Reggie at saka si Ma'am Laxmi. Ayan, good morning. Si former Councilor Gerald Oficial. Former Liga President Carlito Dion. Si long hair. Joel Carbu. Good morning din kay si Dado Pidlawan, palaging nanonood sa kanyang cellphone. Si Engineer Art Gaspar. Hoy, Kapitan. Kapitan Art Gaspar, Barangay Ambutol. Si Arturo Eustaquio, Mabambano nakaroman. Ano? Mabambano. Mabano. Mabano, Abambano, bari-bari ka. Si kanon na nagtukanan, Sir Art, Sige.
Untan dumat si Boss Carlos, si Madam Mami. O si Sir Bayan. Ayan, magandang umaga. O si Kuya Robert, magandang umaga. Si ano nga pala, si Sir Steve. Ayan, magandang umaga. Si Sir Steve. At si Madam Ma'am Jobet. Jobeta Yan, Piado Esteves, magandang umaga. Si Harold Gangat, magandang umaga. Ganyan din kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw. Magandang umaga. Lahat ng mga barangay officials, DHW dyan sa Barangay Macabito, magandang umaga sa inyong lahat. Si Maribek Rivera Balason, magandang umaga. Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Mar Pascua, Merlita Abilia, magandang umaga. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lengcora, Team Magtipangasinan, Dennis Mujeres. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan, ang ating batang-bata na station manager, Choi Baby. Ang tabiana na susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknay Balay. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito.